Bagay. Tao. Oh, kau. Tao. Guwapo? Dili guwapo? Si Alze. Artista? Enggak. Nasa TV? Enggak. Nasa security ba? Pwede. Hindi? Si Dario? Enggak. Si ikaw? Enggak. Si Alze? Enggak. Juben? Enggak. Si Rodel? Enggak. Ako? Enggak. Kisah mo na ini? Si Baban? Ha? Enggak. Siya ni ay? Nay. Kaning sumantawan ang lalaki na? Lalaki? Lalaki? Enggak. Babaye? Bayo? Tapos babaye? Si Garnet? Saan eh? Ha? Enggak. Hindi. Kisah mo na ay ni? Kusumang tawuhan na siya? Hindi. Ati na. Si Kwan? Kanang bata si Bruno? Ha? Hindi. Si Juni? Hindi. Down to 30. Ha? Pwede terenggaw. Di mawira. Kisah mo tawa di ay? Tahu man ka? Si papa ni mo? Papa na ka? Ha? Ya. Baik. Bugo. Si Kwan? Si Down to 10. Idmar? Enggak. Tahu saan tahuan? Nasa TV? Wala po sa TV? Ha? Nasa TV? Oh. Nasa TV? Na. Na? Si Carlo na po? Kisah mo na kayo? Kayo? Unang araw kay namin. Shit, play na. Tao? Bagay. Hayop, lugar. Lugar. Hayop. Gawa eh. Sama kita sa balay. Bagay ito, sa hayop. Sanso. Jo. Lion. Tigre. Tigre. Lion. Dako. Gamay. Usag gamya. Insekto. Hayop pa nga sa insekto. Isa na. Ha? Walo ka moktel. Walo ka moktel. Down to 5. Wa! Kaya mo, dako ron! Ha? Ano mo? Walo ba ka magtiin? Ha? Wala ba ito na? Ako kabal. Ito bukbok. Dapat lang bukbok. Okay na. Okay na. Tao. Bagay. Hayop. Lugar. Pagkain. Gusto mo na nakaligo. Hindi. Bagay. Pagkain. Bagay. Tao. Ginagamit sa kusina. Ha? Usa di ay na English. Call sign. Uy, nabasa. Wala na wala yung choices. Lugar. Pagkain. Usa di ay. Langit. Heaven. Ulap. Ulan. Ulan. Kain to second. Dahon. Kahoy. Saging. Wala sa choices na daw. Wala. Diyos na wala paggawa eh. Chinese language. Latin. Tagalog. Greek word. Ito din. Bisaya. Wala. Magundang na. Huwag na kuya. Isbok. Ha? Isbok? Ginagamit. Bagay okay ba? Pati po nang wala to. Play. Tao, bagay, hayop, lugar. Tao, bagay. Bagay. Lugar. Hayop. Tao. Ay, Kau! Tao! Lalaki, babae! Lalaki! Babae! Lalaki! Sasikyor! Manila! Artista!
Constantly. Singer. Saan ini? Lancer. Vlogger. Kung TV. Zinab, sa tingnan to. Gawa kayo. Saan eh, artista makita sa TV? Sa makita rin sa kapamilya? Jimmy! Jimmy! Jimmy, kasi may artista dito. Pipito mo na luto! Lalaki, babae! Lalaki! Juan, gusto mo tingalan at mga artista no? Si artista Jimmy. Lalaki! Si singer, artista. Usa! Si artista! Pwede! Ay, door pa kayong kamera. Ito sa to. Tugdog kayo! Gusto mo na siya vlogger. Dali dia! Dali! Driver! Driver. Okay, dawa! Driver! Hindi! Artista ni siya, kontrabida! Hindi! Usa! Usap ko siya ng puto. 5 seconds left! Driver ng motor! Hindi! Ah? Kisa dali! Politika. Politiko. Driver? Kaya na kaya pa yun. Tao! Tao! Tao? Na-secure? Na? Na? Artista? Oh, babasay? Tay? Bili? Oh, lalaki? Oh. Nang vlogger? Bili? Si Gon? Mang tawo ngalan? Oh, si Alvin, si Gon. Kianto? Laki? Si Gon? Si Lapu-Lapu? Si Gon? Babon? Laki maka? Oh, Hanira? Dati sa ba si Congressman? Kapit nyo! Congressman? Si Mayor Mutsaw? Congressman? Si Jektik Binya? Jektik Binya, si Jikoy? Jikoy Binya? Ha? Si Gubernur? Shane Pua? Usap na, usap na. Ha? Na, Ice! Oh, okay, bugnaw kayo, Ice! Oh, tay. Si Gon, si 4, 3, 2. Congressman Jikbin niya. Ha? Ngapapa nga, ha? Sakto to ang Jikoy. Tawa? Tawa? Hindi! Bagay? Ah! Yate! Bagay! Tirahan! Lugar! Lugar! Falls! Hindi! Tindahan! Hindi! Kuan! Lugar rin sa Sikyar! Ha? Ayaw po na lolo! Ha? Ha? Pabugaw kayo! Lugar! Diray sa Sikyar! Ang bilat tayo ang kayaan niya! Dora! Dora! Dumagitay! Dora! Siba! Dawa kayo! Siba! Hindi! Sa Dumagite! Sa Dumagite! Sa Manila! Sa Manila! Saan? Sa Balbala din sa Mindanao! Hindi! Ha? Hindi! Kakabagal na! Oh, hindi! Lugar! Hindi! Lugar! Tindahan! Hindi! 15! Tulay! Hindi! 10! Ah! 7! 6! Ah, sige na! Secure! Hindi! Sa... Secure! Kuhan, talingteng! Sa... Tarina! Secure na yung pala! Recruit! Recruit! Magagawa!